Hello everyone! Welcome back sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng Milo jelly. Umpisa na natin yung ating first step. Kukuha tayo ng 2 to 3 cups of water, tapos pakuluin natin ito. Pag kumulo na yung ating tubig, ilagay naman natin yung ating small sago. Haluin natin siya ng konti para maiwasan na dumikit yung sago sa ating cooking pot. Ngayon, lutuin natin ito sa low heat ng 15 minutes. At habang inaantay natin yung ating sago na maluto, gawin naman natin yung ating gulaman. So, step 2 naman tayo. Sa step 2 natin, gagamit tayo ng hiwalay na kaserola. Tapos, ilagay natin dito yung 3 tasang tubig at ang ating chili powder na unflavored, bali 24 grams. One-third cup ng ating white sugar at saka yung 48 gram ng Milo powder or 2 sachet ng Milo. Haluin natin itong mabuti, tapos pakuluin natin to gamit ang medium heat. At pagkulo ng ating mixture, i-turn off natin yung ating apoy. Tapos i-transfer na natin to sa ating molder. Ilagay ko lang to dito sa lamesa, hayaan ko siyang lumamig ng mga 10 to 15 minutes. Pag hindi na siya umuusok, pwede na natin siyang ilagay sa chiller para tumigas yung ating Milo jelly. Habang inaantay natin yung ating mixture na lumamig, i-check naman natin yung small sago na pinakuluan natin ng 15 minutes. Ayan, makita natin dito na yung sago hindi pa siya masyadong luto, meron pa siyang mga puti sa gitna. Yung gagawin nyo lang dyan, takpan nyo lang ulit ng 5 minutes pero naka-turn off na yung apoy. After ng 5 minutes, luluto na yan. So, pwede na siyang salain at hugasan. Ito na yung ating small sago. Ayan, itabi muna natin to. At yung ating Milo gulaman mixture, malamig na rin, hindi na siya umuusok. So, pwede na rin natin siyang ilagay sa ating chiller ng mga 15 to 20 minutes or hanggang sa tumigas yung ating mixture. Habang inaantay natin na tumigas yung ating mixture, gawin naman natin yung ating step 3. Gamit ang mixing bowl, ilagay natin dito ang 1 pack ng all-purpose cream na 250 ml, condensed milk, kalahati lang ng 168 ml, ito yung maliit na lata. Tapos yung ating 72 gram na Milo powder or 3 sachet ng Milo. Tapos, haluin natin to. Ngayon, yung mixture na to, pwede na to paglagyan ng ating mga ingredients. Pero ako, i-mix ko to sa speed number 7 gamit ang hand mixer. So, i-mix natin siya ng 3 minutes. Optional lang ito. Kung wala kayong hand mixer, pwede nyo rin gamitan ng whisk. Ayan, okay na to. Set aside muna natin to. Kunin naman natin yung mixture na pinalamig natin kanina sa chiller. Okay na rin ito. Tanggalin lang natin yung nasa gilid. Tapos, i-cut natin to into small cubes.
So, perfect na yung pagkakat. Pantay-pantay yung sizes niya. Ilagay natin yung ating small sago. Ilagay na rin natin yung cream mixture. Ayan, haluin na natin itong mabuti. At pagkatapos nating haluin, takpan natin siya ng cling wrap at ilagay natin siya sa chiller ng 5 hours. After ng 5 hours, pwede na natin siyang kainin. Ito na yung ating Milo jelly. Ayan, sobrang creamy niya dahil ginamitan natin ng hand mixer at minix natin yung ating cream ng 3 minutes. So, creamy yung result ng gawa natin. Tikman naman natin. Masarap siya, tamang-tama yung lasa, tapos nandyan yung creaminess niya. Tapos yung ating Milo gulaman naman, maganda yung texture ng ating Milo gulaman.